buhay mo. Talaga nga naman, no? Di ba nga sabi ko sa'yo kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 pwede mong ipang birthday gift sa jowa mo. Wow! Sana all may jowa, sana all nadidiligan, at sana all glowing. Buti pa kayo, si Kim Chino magbe-birthday ng sariling sikap. Anyway, mahal, recap na tayo Sabi ko sa'yo kanina, unang gift sa birthday ng jowa mo ay ano pa, di ba? Pagmamahal. Mahalin mo yung jowa mo kasi uso ngayon na nasa relasyon pero hindi naman mahal ang isa't isa. Diba? Nasa relasyon pero tumitikim ng iba. Nasa relasyon pero talaga nga namang for label lang. Ginagamit lang nila ang isa't isa. Ngayon, mahal, ngayong may jowa ka at magbe-birthday, paramdam mo naman. Paramdam mo na masarap mag-celebrate ng birthday. Paramdam mo na talaga nga naman taon-taon pwede nyo i-look forward to. Diba? Birthday bembangan. Yung mga ganon, gawin yung annual yan. Diba? Yung iba kasi hindi naman mahal yung jowa nila, di sana mag-break na lang kayo. Anyway, yan yung pagmamahal, di ba? Yung pagmamahal, hindi yan na-expire. Hindi katulad ng flowers at chocolates na talaga lang nga namang nire-regalo. At kung saan pagkakinain mo ay luluwa mo rin naman. Yung iba naman kumakain pero nilulunok. Wow! True love. At ang pangalawa naman, mahal, na gift sa magbe-birthday mong jowa ay ano pa? Sarili mo. Wow! Di ba? Pwede ka nang mag-shave, magpa-wax, magpagupit, magpa-Brazilian. Brazilian treatment sa buhok. Di ba? Kung alam mo malapit na yung birthday ng jowa mo, mag-prepare ka naman, mahal. Diba? Yan na yung pagkakataon na kung saan pwedeng gawing presentable yung sarili mo kasi kakain kayo sa restaurant. Diba? At pagkatapos kumain sa restaurant, saan na magkakainan? Sa bahay. Ayun na yung pagkakataon na talaga nga namang masyo-showcase mo na kung ikaw ay nagpa-shave. Nagpa-shave ng bigote. Masya-showcase mo na ng malapitan. Malalaman natin kung wala nang sasabit, kung makinis na, di ba? Lalo na special day katulad ng birthday. Talaga nga naman na makikita niya na pinaghandaan mo at syempre performance level na kayo. Oy, shoutout sa mga Chino Pops ko dito sa booth na talaga nga namang lagi nagpapa-Brazilian. Nagpapa-Brazilian kapag talaga nga namang kikitain ng kanilang jowa at yung iba wala naman jowa pero bakit nagsha-shave? At ang pangatlo to, panghuli, mahal, syempre birthday gift mo sa jowa mo, wala nang iba. Diyos ko, ako rin gusto ko to. Pera. Diba? Doon lang tayo sa totoo at practical. Walang sablay yan. Hindi mo na kailangan alamin yung size. Hindi mo na kailangan alamin yung brand. Kapag binigyan mo ng pera, ay naku, sinasabi ko sa'yo, tutuwa yan. Diba? Symbol rin yan ng tiwala. Na kapag binigyan mo ng pera, ikaw na bahala. Ikaw na bahala gumastos kung gusto mong umakyat ng Baguio at talagang hanapin yung sarili mo. O kung gusto mong manood sa matatandang musician, ikaw na bahala. Diba? Kapag regalo mo ay pera, ay talaga nga namang mapapasarap ka. Oo, mapapaungol ka sa sarap, lalo na kapag galing sa mas matanda sa'yo. Anyway, mahala yan yung 3 pwede mong iregalo sa jowa mo. At yan din yung 3 pwedeng iregalo mo kay Kim Chino this coming Monday. Kasi this coming Monday po ay birthday na ni Kim Chino. Huwag nyo na ako padala ng pagkain, perahin nyo na lang. Magpo-post ako ng QR code ko sa aking FB page. But for now, tugtugan na tayo at syempre susunod na po sa akin sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Let's go! Party! Magpapasko na!